Hello at magandang araw pong muli sa inyo at welcome back po ulit sa ating channel at ngayon po ay mayroon tayong gagawin ulit na LED TV GBC po ang brand nito uh, 32 inches so bali ang trouble po nito sabi ni customer uh, lumalabas lang yung kanyang logo pumipitik lang tapos wala siyang liwanag nagpa-power on naman siya pero walang pong liwanag at yung logo lang lumilitaw. Bali, ang ginawa ni customer, pina check na ron niya ito sa ibang uh, manggagawa. Bali, inestimate na siya ng 3,000. So, kaya si customer umatras muna. Bali, hindi ron niya kaya yung uh, babayaran niya. Kaya, hindi na niya sa akin. Kung pwede raw matinan muna at kung anong pwedeng gawing paraan. So, yun po ang ating gagawin ngayon. Bali, ipakita ko muna po sa inyo yung kanyang trouble. So, ayun po, naka-plug na siya. Ano po pala ito? Bali, 110 po itong input nito kasi galing po ito sa Taiwan, itong unit na to. So, ayun, meron tayong transformer. So, i-check na po natin. Uh, I-power on ko. Ayan switch. So, check po natin yung kanyang screen. Ayun. Kung nakita niyo po, bali, kumitik lang yung kanyang logo na JBC. Ayan siya. So, check ulit natin. Switch up ko ulit. Ayan. Then, on ko ulit siya. On. Check niyo po yung kanyang screen. Yun. Lumitaw lang yung logo niya. Pumitik lang po siya. Pero hindi tumuloy yung liwanag. So okay po. Yan po ating gawin natin. Bali itog natin para matchip po natin. So ayan po. Bali tanggal ko na yung kanyang cover. So ito po yung kanyang mainboard yung power supply tapos yung tiko niya nasa ilalim nung ah uh, kanyang plastic cover dito po so check po natin kung bakit siya kumukurap lang bali ang unang step natin ah uh, check natin yung kanyang ah uh, backlight ito po yan din yung kanyang supply dahil may power naman siya, wala tayong problema sa sa PSU. Lumalabas na naman kanyang uh, logo. So, ito pala yung kanyang model, JBC. Tapos, uh, hindi natin mabasa to kasi mga Chinese character siya. Ayan po siya. 32. Ayan. So, okay po. Bali, check natin yung kanyang unang backlight kung buo siya o hindi. Dahil minsan kung sira ang backlight niya, hindi tutuloy ang liwanag or mayroon namang problema sa mismong backlight driver niya. Baka walang supply. Susig so, natin. Bali ano po ito, bunutin mo natin yung kanyang socket. Ayan. Then check natin yung kanyang backlight kung buo siya. So, gawin po tayo ng backlight tester para ma-check natin. Yan siya. I-supply mo natin yung kanyang backlight. Uh, ayun, uh, buo po ang kanyang backlight kasi umilaw naman siya. Ayan, at meron siyang na re-recognize na load. Ayan po siya, meron siyang 61.9. Kaya kung makakita niya po. Ayan, merong ilaw yung kanya mga butas. Ayan siya. Mas, ipapansin nyo. Ayan po. Yeah, so bitawan natin yung supply. Yo, nawala yung ilaw. Then nawala na rin kanyang load. So ibig sabihin po buo yung kanyang mga backlights. Bali ang next move natin yung supply naman ng backlight galing dito yung output niya. Kung bakit siya mawawala. So, okay po. Itest natin yan. Kuha naman tayo ng multimeter So, ito. Yan tayo yung multi Break po natin itong kanyang sakit. Ayan din abangan natin dito yung supply ng backlight driver ito po yan insert natin tong uh, needle nitong tester natin ito, insert po po natin ayan po na insert ko na yung tester natin para masik natin kung may lumalabas na output dito or yung kanyang output ay constant or stable i-plug in ko ulit ayan then i-power on po natin then check po natin kung lilito yung voltage galing sa backlight driver kung constant siya or steady siya so on ko ulit on ko na po on check natin ayun lumita po siya pero bumalik lang ulitin natin plug ko ulit ayan then power on ito po, power on ko ulit on check natin Yun, hindi po siya tumutuloy at hindi siya nag steady Dapat i-steady lang siya para may supply yung kanyang backlights. So, okay na po. Ang naging findings natin dito ay may problema yung kanyang backlight driver. Yung kanyang output. Hindi na po uh, stable yung kanyang supply. So ang problema po nito yung kanyang uh, IC or driver output sa mainboard. Kaya lang wala tayong pamalit na ito na mainboard itong JVC. Bali, ang gagawin po natin ngayon ito ay i-convert lang natin ng ibang backlight driver. Separate backlight driver. Bali, ito po. Tanggalin na natin to Cut natin to then lagit tayo ng panibagong backlight driver. So, hukayin po tayo ng ating backlight driver. Ah, uh, ito po, Mayroon tayo mga backlight driver na pang-convert. Ito ang gagamitin natin. Ito po siya. Ah, uh, bale ano po ito? Ah, uh, ang kanyang input ay 12 volts to 25 volts. Then yung kanyang output sa yung minimum niya 28 volts. Hanggang ano po ito 100 volts. At ano na po ito yung auto reduce. Kung ilan yung load niyang backlight, yun din ang kanyang i-apply na voltage sa backlight niya. So ayan po install natin to. Dito, bali pag modify po tayo rito. I-paste natin dito yan. Then install natin yung kanyang supply. Bali ang mangyari, maghahanap tayo ng 12 to 24 volts dito sa board para masupply natin to. Then ano po pala ito, uh, mayroon din siyang power on para ma-trigger niya. Bali ang gagawin natin dito, i-short na lang natin tong BCC nya sa enable pero with resistor po yun para masupply natin to ng 3 to 5 volts yung kanyang enable para mag trigger po itong ah, nya, backlight so okay po uh, i-wiring natin muna so bali ito ikatan natin ito ito bali pinutol ko na po ito itong linyang ito kasi ito yung itong backlight dito mga galing sa kanyang separate backlight driver ito po, cancel na po ito, yung galing sa mainboard. Ayan. Uh, bali po pala, maghahanap po tayo ng nagsiswitch na supply. Para pag switch nung uh, power supply niya, switch din tong kanyang backlight driver yung supply niya. Then pag off niyang unit, off din po ito. Kasi hindi tayo gagamit ng relay. Uh, without relay po itong backlight driver na to. So maghanap tayo ng supply dito sa PSU niya. Dapat po yung nag-asya ah, nag-switch. Ayan, meron dito. Kaso 20 volts. Mga standby ito. Dapat yung nagsiswitch ang hanapin natin. Dito mayroon din. So check dito dahil sa guide na ito. Iwan ah, po natin kung magswitch ito sa po sa diode na to check natin kung switching voltage siya on on ko na po yun ngayon kung makita nyo po sa tester nag uh, power on siya meron siyang 14 volts ayun pwede na po yan dyan tayo kukuha ng supply para sa backlight driver ayun po siya Makikita nyo may may reading din i-off ulit. Switch uh, off. Switch off ko. Off. Yun. Nag-off din sya. On. Off. Yun. Off na po sya. So, dyan po tayo kuha ng supply para sa backlight driver natin i-wiring so i-wiring natin so bali ang position nito ganito po position natin ayan bali medyo masikip itong kanyang ang ito pero gawin natin ng paraan para ma-emote natin to at ma-isalpak yung back cover nya bali ito na po yung connection ng backlight ayan siya yung backlight niya, ito yung positive and negative supply then yung kanya pong resistor para sa ano po ito yung kanyang power on para hindi na tayo magawa ng 3 volts or 5 volts dito na pag-trigger sa backlight so yung from the supply BCC then mag -drop po tayo ng resistor then 3 volts po ito alabas dyan para sa power on or enable nya ayan sya then ang next natin na i-connect yung kanyang ano lang po ito, ground na lang Itong yelong to ano po ito yung adjust at yung enable. Huwag natin gamitin to Then, supply lang po ito. Yung sa diode kanina, dito po siya mga galing, yung supply niya. Ayan. Then yung black, automatic sa ground po yan. So okay po, uh, i-connect natin. Bali, ayun po na i-mount ko na to. Yan. Bali sa bracket may tornilyo eksakto. So na i-mount ko rito. Then ito pong wiring niya, itong supply dito po yan sa diode, ayan. Kasi ito yung nagsi na 14 volts. Then yung bali yung block sa so, ano lang po ground ng kapasitor, ayan. So yan po maging ano niya, ah uh, po niya. Okay po, i-wiring natin para na natin kung stable lang yung kanyang backlight or liliwanag na siya. Okay, i-wiring po natin and ihina natin. Uh, ito po yung wiring natin pero bali po ano tayo, magbabagaw tayo ng setup ng wiring kasi napasing ko rito sa diode na to, yung kain yung kain ng 14 volts. Once na nag-on na siya, uh, drop po yung voltage niya. ayan po. naka siya. Bali hinatak nung backlight driver yung supply dito. So hindi kayang i-power on yung backlight driver. Ang mangyari po niyan, mag uh, wiring tayo ng panibago. Ibang sita po tayo. So itong supply na to, doon natin po natin i-connect sa standby na 19 volts dito po. Then yung kaninang resistor dito sa power on, tanggalin na natin. Then ito pong yelong to, itong yelo na to, doon natin i na lang sa power on na 3 volts. Ayan po yan. May power on din po din dito. Nag-on to eh. So itong kukuyating pinaka-switching ng backlight driver tanggalin natin yung resistor doon sa likod then connect po natin to sa power on para mag trigger tong backlight driver then itong dalawang to standby na lang niya na 19 volts so yan po ating panibagong setup kasi hindi kaya dito trap po siya. hatak na hatak yung voltahe niya. so baguhin po natin ating wiring Bali, ito po, tanggalin natin yung kanyang power on. Doon tayo magkukunik sa mismong mainboard ng power on. Yan, inang ang panibagong setup natin. So, ayan po, na, i-wearing ko na yung power on. dito naman ang BCC niya. Ayan, i-connect na natin. So, bali ito po yung naging bagong bagong uh, setup natin kasi yung unang ginawa ko kumuha ko ng switching voltage dito kaso drop po siya. Hatak ang hatak yung voltage. Kaya ang ginawa ko, inilipat ko rito sa mismong standby niya na 19 volts. Then wala na pong resistor dito sa loob. Yung power on niya, dito na kumuha mismo sa main board ng power on din. Ayan. So yan po ang naging ano niya, uh, resulta. Bali, ngayon po, uh, i-check natin kung mag-on yung backlight nya. Then, magkakaroon ng liwanag. So, po natin ng uh, supply. Ito po, ulagyan ng supply. Yan. Then, check natin yung i-on yun po natin. Yan. Silip, silipin natin ayun here na po siya ayun, pabita ko na yung kanyang logo GBC ayun, okay na po siya then, kanyang mga karakter ayun so, ibig sabihin po buo na yung kanyang uh, backlight gumana na po siya uh, itihaya natin para makita natin exposure. Uh, tinihaya natin. So, i-on po natin ulit para matching natin kung paliwanag talaga siya. On. Check po natin kung lilitaw na yung kanyang. Ayun. So, ayun na po siya. JBC. So, okay na po. At uh, nagawa natin ng paraan na i-convert natin sa backlight driver. Ayun po siya gumagana po yung kanya mga function sa wala lang pong signal kaya di natin makita yung image niya so okay na po siya at sana po ay nakatulong po sa inyo at nakatulong din tayo sa ating customer na medyo mahal yung unang singil pero nagawa natin ng paraan para medyo makamino siya ng gastos So... Hanggang dito lang po at sana'y nagustuhan nyo po ang video nito at nakatulong po sa mga bago at sa mga customer. At maraming salamat po at pakisubscribe na rin po sa mga bago po sa akin channel. At i-like and share po natin para lagi po kayo nakapanood na aking mga technical works and repair. Maraming salamat po.